Finally! Natapos ko na rin yung training. Babe, ito na talaga yun. Engineer na ako! Congrats, babe! Grabe, hindi ko rin akalaing matatapos din yung nakakapagod na training. Buti na lang talaga nag-take ako ng risk. Kasi kung hindi, wala. Nandun pa rin ako sa dati kong pinagtatrabahuhan. Nagtitiis pa rin sana ako sa mababang sweldo at mabigat na trabaho. Masaya ako para sa'yo, babe. Tagal mo ring pinagdasal yan. Oo nga, wala talagang imposible, no? Tama. Basta sisipagan lang talaga. Tsaka, nakita ko naman lahat ng sakripisyong ginawa mo para marating kung nasan ka ngayon. Ang dami mong what ifs noon. Nag-aalala ka pa kung kakasya ba yung budget mo kasi ubos na yung ipon mo. Pero tinuloy mo pa rin. Akala mo rin hindi mo kakayanin, di ba? Pero tignan mo naman ngayon. Engineer ka na talaga sa company niyo. Nakakatuwa talaga. Tsaka dun, ang gaganda ng benefits, babe. Kaya kailangan ko na lang talagang galingan at magtiyaga para tumagal dun. Pero alam mo kung anong mas masaya? Ano? Mas madalas sa kitang makakasama. Buti na lang dito ako na-assign kaya di ko na kailangang bumiyahe ng malayo para makasama kita. Magsama na tayo, babe. Kung okay lang sa'yo. Siyempre okay lang sa akin. Matagal na rin naman nating napag-uusapan to, di ba? Sabi mo nga, gustong-gusto mo na ako makasama sa isang bahay. Pero bagong lahat, kailangan muna natin maghanap ng mauupahan natin. Simulan natin bukas? Agad-agad! Gustong-gusto mo na yata talagang makaalis sa bahay niyo eh. Hindi naman sa ganoon. Gusto ko pa rin naman makasama at nakikita ko lagi si na mama. Pero iba na yung sitwasyon ngayon. Parte ka na ng buhay ko. Kaya gusto kong makabuo naman tayo ng memories na tayong dalawa lang yung magkasama. Oo na, sige na. Magsasama na tayo. Pero siguraduhin muna natin na maayos yung malilipatan. Di ako pwede sa masyadong maingay kasi alam mo naman, home base yung trabaho ko. Huwag kang mag-alala. Maghahanap na agad ako. Ako rin para mas mabilis. Ibig sabihin, gustong-gusto mo na rin akong masolo. Yuck! Ang feeling mo! Mas maganda lang talaga na magkasama na tayo para hindi na tayo mag-set ng date kung kailan tayo magkikita. Akala ko pa naman excited ka nang makasama ako. Kasi ako, sobrang excited na. Gustong-gusto ko yung feeling na parang asawa na kita. Asawa agad? Patatagalin pa ba natin? Isa ka sa mga dahilan kung bakit sinikap ko talaga na ma-hire sa company namin. Hindi naman sa nagyayabang pero proud akong sabihin ngayon na kaya na kitang ibahay. Hindi na ako natatakot sa gastos kasi kaya ko na. Dear Love, ako si Vanna. Mas matanda ako ng 4 na taon sa boyfriend kong si Allen. Pero mature siya kaya suwak kami. Siya kasi yung tao na laging nag-set ng goals sa buhay at gagawin niya lahat para matupad yun. Na-witness ko lahat ng paghihirap ni Allen bago magsimula yung training niya sa trabaho. Nag-offer pa ako nun sa kanya na pahihiramin siya ng pera pero tinanggihan niya. Halos kalahati lang ng sweldo ko yung kinikita niya noon kaya di siya agad nakakaipon. Ano yan? Nag-affiliate ka na rin? Oo ate, gusto ko lang subukan. Malaki rin naman ata kinikita dito. Bakit? Nagigipit ka na ba? Hindi naman. Okay pa naman savings ko. Di rin nagagalaw yung emergency fund. So bakit kailangan mo pa niyan? Halos wala ka ng pahinga. Baka naman wala ka ng time para sa boyfriend mo. Hindi naman siya nagrereklamo. Tsaka maghapon siyang busy sa trabaho. Hapon pa naman uwi niya. Kilala kita, Vanna. Sabihin mo sa akin yung totoo. Bakit parang gano'n na lang katindi yung kagustuhan mo na kumita ng pera? Ay, maganda kasi yung benefits sa company na pinapasukan ni Allen. Tsaka, malaki na rin yung sweldo niya ngayon. O yun naman pala eh. Di ba dapat masaya ka? Kasi pareho na kayong sumusweldo ng maayos ngayon. Fair naman siguro share nyo sa gastusin. Parang hindi kasi tama ate. Na ano? Na baka sa susunod, mas malaki pa yung sweldo ni Allen kaysa sa akin. Wala naman ako nakikitang masama ron. Unless nagsiselos ka sa achievements ng boyfriend mo. Hindi naman sa ganun. So bakit nga? Hindi ko lang kasi mag-gets kung bakit parang mas mabilis yung progress niya kaysa sa akin.
30 na ako, ate. Pero hindi pa rin ako passer. Samantalang siya, bukod sa license na, marami na rin experience. Naiintindihan ko kung bakit ganyan yung nararamdaman mo. Mahirap talagang iwasan na ikumpara yung sarili pag nakikita mong parang mas mabilis yung pag-abot ng iba sa mga pangarap nila. Pero tandaan mo, Vanna, hindi tayo pare-pareho ng starting point at hindi rin talaga lahat nabibigyan agad ng opportunity. Isa pa, of all people, ikaw yung nakakaalam ng mga pinagdaanan ni Allen bago siya na-regular sa trabaho niya at tumaas yung sweldo. Ewan ko ba, ate? Habang tumatagal, mas lalo kong nararamdaman na napag-iiwanan niya na ako. Hindi ko maiwasang isipin kung may patutunguhan pa ba lahat ng ginagawa ko ngayon. Ilang taon na ako sumusubok pero wala pa rin nangyayari. Minsan tuloy, naiisip ko ng baka mas magaling talaga siya sa akin. Habang siya, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Ako, eto, parang na-stuck na lang sa ganito. Nakakahiya na rin minsan na parang sa edad kong to. Wala pa rin akong napapatunayan. Okay, gets kita. Pero sana, wag mo rin hayaan na ma-stuck ka sa pagkukumpara sa achievements niyong dalawa. Imbis na ituon mo yung atensyon mo kung gaano niya kabilis na naaabot yung mga pangarap niya, subukan mong tingnan kung gaano ka nakatatag ngayon. Marami kang naranasang failures at hardships na nalampasan mo ng mag-isa. Hindi lahat ng success nakikita lang sa diploma, sa lisensya, o sa experience ng isang tao. Yung pinili mong maging madiskarte at sumubok ng ibang trabaho, malaking bagay na yun. Ay, hindi ko pa rin talaga maiwasang magkumpara, ate. Kung gusto mo talagang magkumpara, sige. Tingnan mo yung ibang degree holder na ginamit yung tinapos nila. Ilang taon na silang nagtatrabaho pero mababa pa rin yung sweldo, pero ikaw, sobra pa para sa sarili mo yung kinikita mo. Kaya kung gusto mo talaga na magkalisensya ka, sumubo ka pa rin. Pero huwag mong iisipin na napag-iiwanan ka na. Kasi wala ka naman sa karera. Hindi naman mahalaga kung sinong mas nauna sa inyong dalawa. Mas mahalaga na pareho kayong may pangarap na binubuo. Nagigilty ako na nakakaramdam ako ng inggit sa achievements ni Allen. Mahal ko siya at masaya naman talaga ako para sa kanya. Siya na yung tumatayong kuya sa mga kapatid niya kaya mas nadagdagan pa yung responsibilidad niya. Ate, nakapag-file na ako para sa board exam. Mabuti naman. Alam na ba yan ni Allen? Hindi pa. Ha? Bakit di mo sinabi sa kanya? Ayoko muna. Saka na lang pag nakapag-exam na ako. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa kanya kung sakaling bumagsak ako. Ay sus, ayan ka na naman. Dapat ba puro magagandang bagay lang tungkol sa'yo yung alam ng boyfriend mo? Ate, please. Hayaan mo na lang muna ako. Dito ako komportable. Pag nalaman niya na mag-e-exam ako, lalo ako mape-pressure. Ngayon pa nga lang, nahihirapan na ako. Ikaw lang naman kasi nagpapahirap sa sarili mo. Sa pagkakakilala ko kay Allen, hindi naman siya yung klase ng tao na i-discourage ka para di matuloy o ita-down ka kapag bumagsak. Baka nga i-cheer ka pa niya araw-araw. Ay, ewan ko. Pero hindi talaga ako komportableng sabihin sa kanya yung tungkol doon. Ay, bahala ka. Pero huwag kang magtataka pag nagtampo sa'yo yung boyfriend mo, ha? Hindi naman yan something na dapat mong ilihim sa kanya, lalo na't nagsasama na kayo. Sige na ate. Ibababa ko na to. Mag-e-exam ka na pala? Babe, kanina ka pa ba dyan? Hindi naman. Pero narinig ko yung hindi ko pala dapat marinig. Babe, sorry kung di ko sinabi sa'yo na gusto ko ulit mag-take. Okay lang. Hindi mo naman kailangang sabihin sa akin lahat. Lalo na kung di ka komportable. Babe, hindi naman sa... Naiintindihan ko. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa akin. Gawin mo kung anong dapat mong gawin o kung anong magpapasaya sa'yo. Susuportahan kita. Pero kung di mo naman kailangan yun, maiintindihan ko pa rin naman. Sorry talaga kung di ko sinabi sa'yo na nagre-review na ako para sumubok ulit. Sasabihin ko lang sana sa'yo kapag pumasa na ako. Okay. Hindi ka ba
Galit sa akin? Hindi. Wala namang problema sa akin kung gusto mong ituloy yung pangarap mo. Masaya pa nga ako na gagawin mo yun. Hindi ko lang maintindihan kung bakit parang ayaw mong malaman ko yung tungkol doon. Sa tingin mo ba, makakahad lang ako sa pag-abot ng pangarap mo? Nape-pressure ba kita? Babe, hindi. Kung ganun, bakit? Bakit ka natatakot na malaman ko yung tungkol doon? Alin naman? Walang mahirap sa tanong ko, babe. Gusto ko lang muna malaman yung totoo bago ako mag-isip ng kung ano-ano. Kasi pakiramdam ko, hindi na ako nakakabuti sa'yo. Hindi ko sinabi kasi. Natatakot ako magmukhang talunan sa paningin mo. Ano? Babe, kahit kailan hindi naging ganyan yung tingin ko sa'yo. Naniniwala ako sa kakayahan mo. At hanga ako sa diskarte mo. Na kahit anong problema, palagi kang may solusyon. Pag nawalan ka ng trabaho, madali ka lang makahanap ng bago. Samantalang ako, matinding hirap yung pinagdaanan ko para maging engineer. At para sumweldo ng sosobra pa para sa mga gastusin ko. Sobrang hirap kasi hindi naman ito yung tinapos ko, babe. Kaya hindi ko maintindihan kung paano ka naging talunan. Hindi na ako nakapagsalita nang ilabas ni Allen yung saloobin niya. Hindi ko akalain na kahit siya mismo may insecurities din. Ang kaibahan lang namin, hindi siya nagpapain doon. Nag-usap kami ng masinsinan nung gabing yun. Sinabi ko na sa kanya lahat para maintindihan niya kung saan ako nanggagaling. At imbes na magalit siya sa akin, pinaramdam niya na valid lahat yon. Baka nagugutom ka na, babe. Kanina ka pa nagre-review dyan. Oh, merienda ka muna. Aww, thank you babe. Ang sweet mo talaga. Yan lang kasi pwede kong gawin. Hindi naman kita matutulungan na maintindihan yung inaaral mo kasi ikaw talaga yung mas nakakaalam niyan. Huwag kang mag-alala. Kaya ko na to. Ikaw pa ba? Kayang-kaya mo nga mag-multitask ng trabaho. Yan pa kaya? Tingin mo, papasa na kaya ako this time? 101%. Grabe naman. Baka maniwala na talaga ako niyan. Bakit hindi? Sa sipag mong yan, nakikita ko naman kung gaano ka kadeterminadong makapasa. Basta wag ka lang magpapalamon sa pressure. Mahaba-haba pa naman yung time bago yung exam. Makakapaghanda ka pa ng mabuti. Basta babe, nandito lang ako. Salamat babe. Sobrang na-appreciate ko yung pagiging supportive mo sa akin. Kung kinakailangan na i-cheer kita buong 3 days ng exam, gagawin ko. Speaking of, ang lapit na babe. Kinakabahan ako. Huwag kang kabahan. Kayang-kaya mo yun. Huwag ka lang mag-iisip ng mga hindi magagandang bagay para di ka pang hinaan. Nandito lang ako. Pasado man o hindi, proud pa rin ako sa'yo, babe. Dito pa lang sa pagtatry mo ulit, hangang-hanga na ako. Di mo sinusukuan yung pangarap mo kahit nahihirapan ka. Iniisip ko nga, last chance ko na to. Kaya gagalingan ko na talaga. Sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ka pa. Sticky notes, highlighter, ako na bibili. Babe, okay lang. Wala pa naman akong kailangan ngayon. Okay. Basta, magsabi ka lang sa akin kung meron. Huwag ka na rin muna magluto. Ako na rin mag-aasikaso ng laundry natin para makapag-focus ka muna dyan. Pero babe, ang dami mo nang ginagawa. Magagaan lang naman nagawain yun kaya ayos lang. Ikaw, pangarap mo yung nakasalalay dyan kaya hayaan mo nang ako yung mag-asikaso ng mga bagay-bagay dito, okay? Ayokong masyado ka na sa stress. Okay lang naman ako babe. Nababalansi ko pa naman lahat. Nahihiya lang ako sa'yo. Mula kasi nung nalaman mo na mag-e-exam ako, halos di na ako kumikilos dito sa bahay. Ikaw na yung gumagawa ng lahat kahit pagod ka sa trabaho. Maliit na bagay lang yun. Anong maliit? Hindi Malaking tulong kaya yun. Hindi na ako natataranta tuwing iniisip ko yung mga gagawin ko pagkatapos ng trabaho. Kaya sobrang thankful ako na nandyan ka. Malalampasan natin to ng magkasama, sure yun. Sabi ko naman sa'yo, di mo kailangang mag-isa. Yung pangarap ng isa, dapat pangarap nating dalawa. Ang swerte ko talaga sa'yo. Parang alam ko na kung anong kailangan ko ngayon, babe. Ano yun? Isang super higpit na yakap. Yun lang pala eh.
Sure ka bang ito lang yung gusto mo? May gusto pa kasi akong gawin eh. Shh! Yakap lang, okay? Pero baka pwedeng paluto na rin ng fries at chicken nuggets. Thank you, babe. Bawi na lang ako sa'yo mamaya. Yan yung gusto ko. May pagbawi na magaganap mamaya. Ilutin mo rin ulo ko ha. Na naman? Huwag ka nang umangal. Sabi mo babawi ka, 'di ba? Dear love, narealize ko na hindi pala si Allen yung nakaka-pressure, kundi yung mga bagay na tumatakbo sa isipan ko. Napaka-supportive niya at walang time na hindi niya pinaparamdam kung gaano siya ka-proud sa akin. Natuloy yung exam. And finally, nakita ko na rin yung pangalan ko sa listahan ng passers. Lisensyado na ako. At hinding-hindi na magiging multo yung pangarap na yun. Narealize ko na minsan, isa sa pinakamahirap na kalaban natin sa buhay ang inggit sa tagumpay ng iba. Metro's #1 Love Radio. Basic!